Ito yung container para sa Holy Rosary. Dahil sa
Dahil sa yung wire, pangit tingnan kung ano sa wall. Pag nakadikit sa wall, makikita siya. Pangit sa tingnan. So, binilan ko rin ng puting material. Ito siya. Ito. Puti. Yan. So, gincut ko na yung isa. Bali, ganito yung nangyari. Kaya ginamit ko maliit na wire para magkasya sa dito kasi maliit lang space niya. Maliit lang yung ano niya. Kaya, ayan. Kasyang-kasya yun. Anong tama na? Matago lang siya. Tapos itikit siya sa wall. Ayan. Di medyo hindi siya pangit. Pero pag nakaganito lang, pangit sa tingnan, di ba? Ayan po, ito na po yung nasa likod ng cover na aluminum. At saka ito po yung paglagay namin ng wirings sa mga lights. Kung wala pong cover yung mga wirings, hindi magandang tingnan. Kaya, nilagyan namin ng mga cover na intended for wirings talaga siya.
ito naman po yung candle na battery operated. Thank you for watching and see you to our next video, and please don't forget to subscribe to our YouTube channel.